So guys, ito na. So naka motovlog setup na talaga si Tarantado. So shoutout kay MDS Moto. Sa kanya galing tong mic adapter. Binigay lang sa akin. So nakatipid tayo guys. So ang binili ko na lang is yung microphone na Boya. Around 600 sa Lazada yun. Saka itong Ulanzi case. Yan. Oh. Kita nyo? Alright. So ito pala yung pagkaka-cable management ko. Ayan o. So dito ko nilagay yung microphone sa ilalim. Ayan, kung kita nyo. Tapos yung wire nya, tinago ko dun sa likod. Andun sa loob na yan. Ayan. So naka T-Max din ako. Hindi nga lang supported sa GoPro. Hindi na ako bumili ng microphone. Ayan. So, game. Test natin yung microphone. Okay. Shoutout pala kay Ma'am Baika. Ma'am Baika, ilang benta natin? 300k? Walang benta eh. Walang masyadong tao sa walang stock. No stock. Okay. So ito na nga pala yung bago kong setup. May bagong, kung napapansin yung boses ko, mukha sigurong maganda na kasi may bagong microphone tayo. Yan, okay. So test mic muna tayo kung okay. Siguro naman okay. Yun. So out na nga si Tarantado. So naglalakad ako ngayon naka-helmet. Wala lang, try ko tong bagong microphone ko eh. Okay naman. Laki ng parking ko. Dito ko ngayon sa City Walk. Yan, nasa Eastwood. Ayun, no? Kita ko na si Duke. Ganda nito ay Duke. Ano kaya to? Bagong kinostom niya yung Duke. Ganda oh. Oh yes. Shoutout sa'yo kuya. Kung nasa group ka. Eto ang Duke ko. Basta ka dyan, Duki. Uwi na tayo. Right. Yun guys. So bale, itatry ko ngayon to kung okay yung wind noise nya. Kung mabilis tayo, naka-open yung visor, try natin kung ano yung sound quality nya. Hi ate, good evening. Wala po. Sabi ko good evening. Jason Serrano po. Forte lang ba? Tate. Salamat. Driving light ko. O natin. Yun. Siguro next week pala magpapa PMS na ulit ako neto kay Duke. Ayan, magto 20,000 kilometer na siya eh.
sa off ko, Wednesday. Walang traffic. Sabagay, Sabado pala ngayon. Yan. So siguro naman malinaw pa yung boses ko kahit naka-open yung visor ko. Tapos medyo mabilis yung takbo, yung wind noise nya. Siguro naman okay. Tingnan natin mamaya. Nga pala, shoutout ko muna pala mga batang C5, lalo na si Orly. Orly, shoutout sa'yo. Sa mga tarantados dyan. Ngayon na. Kailan na kaya ulit makakapag-ride? Lapit na siguro. Wala akong pasok, akit ako ng Marilaki. Hinihintay ko na nga lang pala yung ma-approve ako nung sa kasa, sa motor trade. Kukuha ko ng Honda Click, yung Honda Click na 125 para dun sa girlfriend ko kasi papasok na eh. Bawal pa kasi ang kas. So malayo pa naman siya sa Pasay. Ayan. Tapos pag nakuha natin yun, i-bike review natin. Tapos gagawin kong project bike yun. Babaguhin ko yun. Parang gantong ginawa ko kay Duke. Siyate oh. Kanina umaga dito sa may samin nang reker yung mga OPSS Marikina.